Ma'am. Ma'am, tatabi ako, mama. Huwag ka matakot, mama. May pick up lines ako sa'yo, ma'am. Ano? Ghost ka ba, ghost? Bakit? Gusto kasi kita. Ito, isa pa, ma'am. Nababagay ito sa mukha ko, ma'am eh. Undas ka ba? Bakit? On the spot, mahal na kita. Ay! Ma'am, kakanta na lang kita, ma'am. Okay lang, kakantahin to. Sa bawat saglit, handang masaktan, kahit di mo alam. Subukang muli at pagbigyan ang ating nakaraan, kahit di nila alam. Thank you, ma'am. Bye-bye. Salamat, ma'am. Salamat. Bye-bye. Sa bawat saglit. Ginagawa mo. Hello, nakikita niyo po ba ako? So may third eye kayo. White lady po kasi ako sa umaga. Hindi po ba kayo natatakot sa akin? Crispy po ba ako? Crispy po. I mean creepy po. Sorry. Pwede ko po ba kayo tabihan? Ganda niyo naman po. Hindi po ba kayo natatakot sa akin? Okay lang po ba sa inyo kantahan ko kayo? Sure? Sige. Ilang taon ang tinis para hindi ka umalis, ngunit ako'y iyong nilisan. Ako ba may kulang? Oh, bakit ba ganun? Panahon ko sa'yo, hindi na dapat pang inaray sa iyong puso ko. Ngayon ako'y nahihirapan, kala ko'y walang hangganan. Ang sakit-sakit isipin na ako'y iyong iniwan. Thank you po. Una na po ako sa inyo. Salamat. Ilang taon nang tinis pa. Hi, ma'am. Ma'am, may jowa ka ba, ma'am? Wala. Ako, ma'am, may jowa ako, ma'am. Tapos, sabi niya sa akin, ma'am, magsasama daw kami sa, sa Pasko. Pero undas pa lang, iniwan niya na ako. Ito pa, ma'am, sabi niya sa akin, ma'am, magsasama daw kami hanggang sa pagtanda. Wow! Pero yun, sumama siya sa matanda. Ma'am, pwede ka bang sumama sa akin? Ma'am? Ha? Sagot ka muna, ma'am. Pwede ka bang sumama sa akin? Sa sementeryo. Sa sementeryo. Dadalawin ko yung pusong patay na patay sa'yo. Pag-ibig na kaya pareho ang nadarama. Ito, ma'am. Kakanta lang ako, ma'am. May talento ako sa pagkanta, ma'am. Kakaunti lang. Okay lang ba? Kakantahin kita. Okay po. Hindi ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Hindi papabayaan na ako'y mag-isa. Hindi ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buhay? Thank you, ma'am. Salamat, mama. Bye-bye. Ba't sabi